The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras si mismo po ba Tesla ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Backs at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisa na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko, engkanto raw sa dagat. Nagbabalik ang tabang ora mismo mga kaaksyon para sa ating tabang medikal. Isang batang lalaki na engkanto raw sa dagat. Kaya siya ay nagkaroon ng sakit sa balat. Personal nang dumulog ang kanyang lola na si Medina Soplito upang humingi ng tulong. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Medina. Ako po si Medina Suplito, nananawagan po ako sa Bicol. Sige Nanay, sige lang po. Ako Bicol. Ako Bicol, Tabang Ora mismo, na matulungan po kami sa Hospital Bell ni Arjun Cabog. Okay. Yung inyo pong apo ay nasa ospital. Opo. So, maaari nyo bang maikwento sa amin, Nanay, kasi nababanggit nyo po kanina, naengkanto po itong anak po ninyo. Opo. O paano nyo po itong apo po ninyo, paano nyo nasabi, Nanay, na naengkanto po ito? Meron po bang kakaiba sa mga kinikilos ng apo po ninyo? Iba po kasi na nakita namin sa kanya mula nung naligo po siya sa dagat. Pagdating niyo po sa bahay nila, meron po siyang mga pula-pula sa mukha. Tapos po, mga ilang araw po nagkasugat-sugat na siya na may lamang tubig. Ayun. So, yun po ang sa tingin ninyo na naengkanto yung bata dahil galing siya sa paliligo sa dagat, tapos pag-uwi, namumula na at meron na pong mga butlig-butlig na may tubig. Opo, Opo. ma'am. Sino po yung nagsabi na naengkanto daw po itong apo ninyo? Yung albularyo po, doon po namin siya pinagamot. Sa albularyo. So, mga ilang albularyo na po ba yung napatingnan nyo dito sa apo nyo? 6 na po. 6 na albularyo, para-parehas po yung binabanggit Opo. na naengkanto daw. Naengkanto raw po. Oh, so, pero hindi nyo pa po ito napatingnan sa doktor? Napatingnan po namin sa provincial po. Mm. 15 days po kami doon. So, sa loob ng 15 days, ano daw po yung sabi ng doktor? Sabi po ng doktor, may tubig daw yung puso niya sa baga. May tubig yung puso at saka baga, pero lumabas sa kanyang, sa itsura po niya na meron talagang mga butlig-butlig at may tubig. Opo. So, ano po yung madalas nararamdaman po nitong apo po ninyo, Nay? Nagkaroon po siya ng lagnat, ubot, sipon, sakas yung tiyan niya po medyo lumaki. Nagkaroon ng ubot, sipon, lagnat, tsaka lumaki po yung tiyan niya. Opo. Ilang taon na nga po itong apo nyo, Nay? 10 years old po. 10. 10 years old. Opo. May nababanggit po ba siya na itong balat niya ay kumakate, mahapde? Meron po, mahapdi raw po yung balat niya. Oo, makilapit nga po na yung ano nyo. Okay, so medyo mahapde Opo. yung balat at makate. Opo. Opo. Sinubukan niyo po ba, Nay, na painumin yung apo nyo ng kung ano pong mga herbal or gamot?
Gamot po na galing sa doktor, yung Kotray po yung pinapainom. Ayun. So, wala naman po kayong pinainom ng mga herbal or mga linahid dyan. Wala po. Apo. So, galing sa doktor yung kanyang reseta. Opo. So, okay. So, maliban po sa sakit sa balat, ano pa po yung mga iniindang sakit po nitong apo po ninyo? Naghirapan po siya huminga. Nagkaroon na din po siya ng kahirapan sa paghinga. Baka dahil namamalat na yung mga katawan po niya, hindi naman. Nagkaroon siya ng mga manas sa katawan. Ayun, nagmanas na. So, nahirapan. Ayan, nakikita natin mga ka-action. So, yan po sa mukha niya, nanay, ano po ba yan? Sobrang dami po bang mga butlig-butlig yan? Opo, mga sugat-sugat po niya. Nagkasugat-sugat na rin. Opo, dumami Bakit yung sugat. pumutok po yung mga butlig, yung may mga tubig? Opo. So, parang nasunog, parang sobrang hapdi yung nararamdaman ng bata. Opo. Umiiyak din po ba siya pag sumasakit yan? Umiiyak po. Ano po yung nararamdaman nyo bilang isang lola? Sobrang awa po kaso wala naman kaming magawa. Bakit po wala kayong magawa, Nay? Dahil po dati sa kakapusan ng financial po. Dahil sa pera. Opo. Pero aside doon po sa problema sa pera, ano na lang po yung ginagawa nyo para po ay kahit papaano maibsan po yung nararamdaman ng apo po ninyo? Nilalagyan na lang po namin yung gamot, yung anang langis, ganyan-ganyan lang na po na para mawala daw yung hapdi. So nilalahidan nyo po ng langis. Ano pong klaseng langis po ito, Nanay? Ito yung mantika bang pamprito? Yung ano po, sanyog po. Yung sanyog, at least organic, Nay. So, sa tingin nyo po, pag dinalagyan nyo ng mga ganong klaseng lana or mantika, medyo nababawasan po yung hapde? Medyo po, pero maya naman po nagkakaroon naman ng bagong. So pagkatapos noon, meron na naman na bago na nasusugat. Opo. So, ngayon po, nasa ospital pa rin po itong apo po ninyo? Opo, nandoon po. So, sino po yung nagbabantay doon sa ospital, Nay? Yung mama niya po. Yung mama? Opo. So, pang ilang apo nyo po ba ito? Ano ko po yung apo ko po sa cousin ko po. So apo mo sa pinsan? Opo. Okay. Asan po yung totoong lola po niya? Nasa Masbate po. Nasa Masbate. Gaano niyo po kamahal ito? Kasi medyo malayo, Kasi syempre, apo mo ito sa pinsan. So, bakit po kayo po yung nag-aasikaso, Nanay? Naawa po kasi ako sa kanila. Kasi lagi na nga umiiyak yung lola niya. Kung ano-ano na lang po, nangungutang na po sila para makapuntak po kami dito. So, yung lola niya, kapatid mo? Pinsan ko po. Pinsan mo din po? Opo. Opo. So, naiiyak na kayo, Nanay. Bakit, Nanay? Sobrang hirap po ba ng buhay nila? Mahirap po. Nagbubukid lang po kasi sila din. Nagbubukid. Kayo din po, Nay. Ano yung trabaho nyo? Barangay health worker po ako sa aming lugar. Kayo po ay BHW sa inyong lugar. Opo. So, matanong ko po, itong pong bata ay, kasi syempre taga Masbate, Palagi po ba itong pumupunta sa dagat para maligo? Opo. Nakasanayan na po kasi yung malapit la po kami sa dagat. Nung nalaman nyo po na naingkanto doon sa dagat, marami pa rin po bang naliligo doon? Opo, meron pa rin po. Marami naman naliligo doon. Sa pagkakaalam nyo, Nay, meron din bang ibang tao na naingkanto doon, kaparehas po na nangyari sa apo nyo? Siya lang po. Siya lang? Opo. Okay. So nakita namin sa picture, Nanay, sobrang dami talaga, butlig-butlig. At ano po ito, sa mukha lang or kahit po sa mga natatagong parte ng katawan? Pati po sa puwet niya. So parang nasunugan, Nay? So pati doon po sa kanyang masailang bahagi ng katawan, meron din po? Meron pong parang lumubo siya, tapos meron din pong tubig. So hirap din po siya kung umihi. Opo. Kawawa naman, So ngayon po, Nanay, lumapit po kayo dito sa aming programa. Ano po yung gusto nyo pong hingiin na tulong mula sa Ako Bicol Party List? Yung hospital bill po namin kung sa mga kailangan po niya doon sa ospital. Kasi po pag nagpapalaboratory po kami na wala sa loob, sa labas po kami nagbabayad. Opo. So ang hiling po ninyo, yung hospital bill ay matulungan po kayo. Opo. Sa tingin nyo po, ilang araw na po? 1 linggo't 2 araw na po. 1 linggo't 2 araw. So medyo malaki-laki na din po yan, Nay? Opo. So,
Ito po bang apo po ninyo, nanay, dahil nagsimula na yung pasukan, ano pa rin po ba ito sa paaralan? Hindi na po. Last year pa po, hindi na siya nakakapasok. Last year. Bakit, nanay? Kailan nagsimula po itong August po, August. 2023. Mag-iisang taon na po, nanay. So, bakit ganun katagal po yung ano? Ibig sabihin, sa loob ng isang taon, yan na po yung sakit na iniinda niya. Opo. So, padami ng padami yung mga butlig at itong mga tubig sa kanyang katawan. Opo, ma'am. Parami ng parami. Grabing sakripisyo ng bata, no? Almost 1 year. So, sa loob ng 1 year, ngayon lang po siya ninyo dinala sa ospital. Nadala po namin siya. Nung una po, nagpareseta lang po ng gamot. Tapos yung pangalawa po namin dala, nagpa-confine na po kami sa provincial hospital po. Yung pinakauna, dinala nyo lang po sa ospital para pa-check-upan at para magkaroon po ng reseta. So ngayon po talaga, nagdesisyon na kayo na i-confine yung bata. So kumusta po yung development nung na-confine na po yung bata? Okay, naging open ko naman po yung pakiramdam niya po. Ayun. So, Hindi na po siya hinihingal. Saka po natuyo na po yung mga sugat niya po. ayun. So sa tingin nyo po, meron pong healing talaga yung ipinasok nyo po sa ospital yung bata. Opo. Ayun. So, dahil ang kailangan nyo po, nanay, ay para matulungan po kayo sa hospital bill ng inyo pong apo. Ayan, nasa linya na, kausapin natin si Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Yes po, good afternoon, Ms. Remy, and good afternoon kay Nanay. Opo, Miss LB, eto si nanay, galing pa po ito sa probinsya ng Masbate kasi yung apo po niya ay naandyan sa ospital. Ito si Lola Medina, kasama niya dito sa probinsya ng Albay, etong kanyang apo, dahil ay meron pong iniindang sakit, etong ang mga paso-paso sa katawan. Matutulungan po ba ito, Miss LB, ng Ako Bicol Party List? Yes po, Ms. Remy, actually po, nabigyan natin sila ng food assistance dito sa atin sa Malasakit Center. And then yung hospital bill po ni Nanay, sasagutin po ng Ako Bicol Party List. Huwag po siya mag-alala, katulong po natin ang staff ni Governor ko sa Masbate City, sa Masbate po sila Nanay. Meron po tayong kapartner sa pagtulong sa kanila. And then yung mga test po na kailangan gawin sa labas, kung sa BMC po yung gagawin, meron tayong Malasakit Center sa BMC. Okay. Meron tayong pondo doon. Okay, kung sa labas gagawin yung mga laboratory sa BMC, i-coordinate na lang natin, Miss LB, ano po? Yes po, Ms. Remy. At meron tayong fund doon. Meron din tayong coordinator sa Kamsur. Ando naman si Sir Gerson. Pwede natin sila yung coordinate doon sa Malasakit Center. May social worker din na mag-a-assist sa kanila doon. Dito po, pagdating po dito sa atin sa BRSMC, kahit gaano kalaki yung bill nila, Nanay, huwag siyang mag-alala. Kasi gagawin po natin ang lahat para ma-zero balance sila. Ayun, nanay, wala po kayong dapat alalahanin dahil gagawin ang lahat ng Ako Bicol Party List na mag-zero balance po kayo. Ibig sabihin, kahit piso, wala po kayong babayaran, nanay. Maraming salamat po sa inyong. Ayun. So, gumaan po ba yung pakiramdam nyo, nay? Opo, ma'am. Opo. So, Miss LB, Yes po. maraming salamat. Kung meron pong mga gamot na panglahid na wala po sa BRHMC, paano po natin matutulungan po ito, Miss LB? Pwede natin silang tulungan sa MAIT or kausapin natin si Doc Eric, baka pwedeng mabilhan o mahanapan ng paraan nito sa atin sa DRHMC. Papuntayin na lang po si Nanay sa Malasakit Center at si Congressman Saldi Copo and Congressman Jill Bungalo naman, naglalang maraming pondo sa mga ganitong hospital para sa mga nangangailangan ng tulong. Ayun, nanay, wala na kayong dapat isipin pa dahil eto si Miss LB, lahat gagawan po ng solusyon para po ay matulungan po kayo. Yan po yung bili ni Congressman Saldi. Maraming salamat, Miss LB Sedeño. Mabuhay po kayo, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Thank you so much, Ms. Remy, and good day. Oh, ayun, nanay. So ano, nanay, ang ngayon, meron ka pa po bang iniisip dyan na problema? Ano yan na, nanay, na nakaganyan sa kamay nyo, nanay? Meron pa po ba? Ano yan, nanay? Okay na po, ma'am. Salamat po. Ayun. Maraming salamat sa Ako Bicol po. Abang nandito kayo, nanay, saan po kayo naka-stay ngayon? Doon po sa provincial po. Oh. Ay, doon po sa hospital mo mismo kami natutulog. Opo. Pag minsan po, isa lang daw bantay, lumaban-labas lang po muna ako sa labas. Tapos Opo. kung pwede naman kung kakain na pumapasok naman Ayun. po. Ang importante, nanay, meron po kayong pagkain doon sa loob. Opo. So, na-mention ni Miss LB na natulungan din po kayo, nabigyan kayo ng food pack.
nabigyan po kami doon sa malasakit po. Ayun. At syempre nanay, dahil syempre hindi po kayo nakapagtrabaho, ano po yung trabaho niya nanay? BHW, opo. Di absent po kayo ngayon sa barangay. Opo, nagpaalam lang po ako sa aming kapitan. Very good ka talaga nanay. Dahil alam mo yung proseso, pero nanay syempre nangangailangan din po kayo ng panggastos pang araw-araw. Opo. Eto nanay, tanggapin nyo din po itong cash assistance mula po sa aming programa. Maraming salamat po. At syempre nanay, syempre importante, meron kayong pagkain. Opo, eto nanay, tanggapin nyo din po ito. Iluto nyo na lang nanay, ano? Ayan. Salamat po sa lahat po. Opo. So, naniniwala na kayo nanay na yung Ako Bicol ay laging naandyan para tumulong po sa inyo. Opo. Opo. So, paano nyo nalaman pala ito nanay na Ako Bicol Tabang Ora mismo? Nagpunta po sila ma'am doon, nag-interview po. Tapos po, dati po nagpunta naman po kami dito. Ayun. So, dati nyo na pong alam ito. Opo. Opo. So, sige nanay, ang pinaka-importante, yung pagiging lola mo dito sa apo nyo po ay nagampanan po ninyo ng maayos. Mabuhay po kayo nanay. Salamat po. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, hiwaga sa pamamaga ng paa ng isang ginang nagmula umano sa inggit. Ang kanilang buong kwento, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na
dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Dumako naman tayo sa ating Tabang Ora mismo update. Sa araw-araw nating pagtugon sa iba't ibang hinaing, hindi na bago sa ating pandinig ang samot-saring mga sakit at alalahanin na inilalapit sa ating programa at kung paano rin ito natugunan sa tulong na rin ng Ako Bicol Party List. At sa kwentong ating matutunghayan ngayong hapon, isang mister ang personal lang nagbakasakali para sa gamutan ng kanyang misis. Ngunit tila may hiwaga sa karamdaman ni misis dahil may pinipiling araw lamang daw kung mamamaga ang kanyang paa. Ang buong kwento ating alamin, panoorin po natin ito. Madalas, ang mga kwentong mahiwaga ay ating naririnig sa mga probinsya, lalo na't kung liblib ang lugar ng tirahan. Isang hiwaga kung maituturing ang mga bagay na hindi naman kilala o kadalasang mahirap ipaliwanag. Kaya't sa lugar ng Pandandaraga, isang kwento ang aming natunghayan nang idulog sa aming programa ang sitwasyon ng isang ginang. Si Elana na 5 taon nang nagtitiis sa sakit nitong stage 5 CKD, secondary to anemia. Malaking hiwaga nga naman raw sa kanila ang pamamaga ng kanyang paa. Dahil kung mamaga raw ito, ay may araw lamang na pinipili. Pari mo bang maikwento, Jomar? Kasi ako medyo nahihiwagaan din ako. Paano nangyaring tuwing Martes at Biyernes lang namamaga ang paa ng misis mo? Ibig sabihin, pag Lunes, pag Miyerkules, pag Huwebes, Sabado at Linggo, hindi namamaga. Hindi naman po siya na Paano nyo naobserbahan na ganun yung nangyayari? Yung pinagamot po namin siya, tapos nawawala. Tapos pag naman po, nabalik na naman siya tuwing Martes ng hapon. Ano bang nangyari sa paa niya? Bakit nagkaroon ng pamamaga? Natusok ba siya? Natapilok ba siya? Paano? Wala naman po. Bigla lang po siyang hindi makalakad tapos namamaga. Kabila lang po. Nakapagpasuri na ba kayo sa doktor? Nung time na po yun, hindi pa namin pinapakonsult sa doktor. Sa albularyo po muna. Sa albularyo, okay. Gaano na ito katagal nararamdaman ng misis mo? Wala pa naman po siyang taon. Wala pa isang taon? Bigla lang po siya. Okay. Ang trabaho ninyo o ni misis? Si misis po, sa bakery po siya, cashier and sales lady po. Oo, yeah. Tapos ako naman po, maintenance po dun sa, isa lang po yung amo. Pinagtatrabahuan nyo? Dahil sa pambihirang sitwasyong ito, ay pinili nilang magpatingin sa isang albularyo. So pinatingnan nyo siya sa albularyo? Opo. Okay. Interesado ako at gusto kong malaman, ano yung sabi ng albularyo? Yung sabi ng albularyo daw po, may naiinggit sa amin. At dito nila napag-alaman na ang kondisyon ni Elana ay nagmula pa umano sa isang inggit. So may naiinggit. So parang baka pinakulam kayo? Oo, yun nga pong sabi doon. Hindi naman sinabi ng albularyo na may natapakan na duwende or kapwa yung misis mo? Wala naman po siyang sinasabi na basta may naiinggit daw sa amin. Kung may naiinggit, ano daw ang ginawa? Pinakulam si misis mo? Parang binaya daw doon. Ibinayad na pinakulam? Opo, tinatanong namin, hindi naman sinasabi ng albularyo. Okay. Man yung ginawa niyang paraan para magamot sana si misis mo? Yung, yun po siya, yung may orasyon po baga. Tapos yung... Anong klaseng orasyon? Yung nilagay po dito na mga... Yung may mga binabanggit na Latin. Pero tila hindi naging epektibo ang isinagawang ritual kay Elana dahil nanatili pa rin daw ang kanyang karamdaman. Dahilan upang magpatingin na siya sa isang espesyalista. Anong sabi ng doktor? Anong sakit daw ito? Yung mataas daw po yung creatinine niya, cholesterol. Sa kidney? Wala man sinabing sa kidney, yung wala, creatinine lang po. Okay. So ngayon, kumusta si misis mo ngayon? Si misis po, yan, nagda-dialysis pa rin po. Nasaan siya ngayon? Nasa BRT po, pinakumpay ko po nung Martes. Gawa po ng, mayroon pa siyang sa kaso, malaking bayad din. Okay. So, hindi rin may kakailang hirap sa buhay ang mag-asawa. So paano nyo natutustusan yung pang-araw-araw at yung gamutan ng misis mo? Wala po, naghahabal. Pag may konting kita, nakakabili 5 pirasong gamot.
tapos hingi ng bigas sa May nanay. tumutulong naman ba sa inyo? Yung kapatid niya po, minsan nagpapadala rin sa amin kasi wala rin kaming punta na ano yan eh. May ng tulong eh. Di yung mga kapatid ko, nakahingi namin ng tulong sa kanila, mga bigas, tapos yung dalawa kong anak minsan nakain doon sa kanila. Tapos yung pag di nga po nakakapag-abalabal dahil minsan si Mrs. napulikati ng mga kalakad. So, mahirap ang buhay ngayon. Para kayo ay ora mismong matulungan, makakausap natin sa linya ng telepono si Binibining LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, magandang hapon po. Ito po, bisita natin dito si Jomar. Yung asawa niya ay may sakit ngayon, naandyan pala sa ospital. Ano ho bang may tutulong ng Ako Bicol Party List po sa kanya? Once po na may bill na sila, dahil lang sa akin dito sa Malasakit Center yung kanilang hospital bill, sasagutin po natin yung kanilang hospital bill, yung dialysis ng asawa niya, sasagutin po natin. Huwag mo nang alalahanin kanina yung pinoproblema mo, yung babayarin sa ospital. Narinig mo, sabi ni Ma'am LB, pag may bill na kayo, dalhin doon sa kanya, mag-usap kayo, sasagutin na ng Ako Bicol Party List yung inyong babayarin sa ospital. Wala na kayong problema dyan. Dahil sa pangakong pagtugon ng Ako Bicol Party List sa hospital bills ni Elana, ilang araw lamang at siya ay na-discharge na at amin na din siyang inatid sa kanilang bahay. Makitid, masukal at madulas. Yan ang daan patungo sa munting tahanan ni Elana at Jomar. At nang madatnan namin ang kanilang bahay, makikitang hindi na nabigyan ng panahon na maasikaso pa. Sa aming ding pagpasok ay bubungad na agad ang maliit nilang kama. Ma'am, sir, ano po yung mga bagay na nagagawa niyo noon na ngayon hindi niyo na magawa dahil nasa kalagayan niyo? Ako, hindi na ako makapagtrabaho. Tapos hindi na ako nakakapagawa sa bahay. Kasi konting galaw ko lang po kasi minsan hinihinga na ako. Sabi po kasi ng doktor sa akin, stroke na daw po yung na-atake sa puso. Kasi hindi ko na masikaso yung mga anak ko. Sa'yo, sir, gaano po kahirap para sa'yo na yung asawa niyo po may kalagayan na ganyan? Siyempre, kasi mahirap talaga daw ng isa pa yung pangailangan sa pang-araw-araw. Tapos yung pangsusindo sa tulad yung pang-dialysis. Tapos yung sa mga bata, hinihingi sa'yo ng wala kang mabigay. Eh yun, yung abal, tapos may extra ng construction. Tapos yung sa kapatid ko, nagkapupras. Yun din naman ang paunahin na pinagkakitaan mo ngayon. Tapos yung isa nangungutang. Pero siyempre may hirap ka rin pautangin yung sitwasyon mo eh. Sabi ko sa kanya, may pag-asa pang natitira sa atin na kaya pa natin i-provide kung may hingan tayo ng tulong dyan. Ang gawin ko sabi ko sa kanya. Basta ano ka lang, yung siyempre hanggat kaya pang labanan yung sakit mo. Sige lang, sabi ko sa kanya, di baling mahirap, sabi ko. Dagdag pa ni Jomar, minsan naisip niya nang gumawa ng masama para lamang may pang-dialysis ang kanyang asawa. Ako Bicol. Ngunit mas nanaig pa rin ang takot niya sa Diyos. Minsan nag-iisip ako na, sabi ko, gumawa na ng masama ba na, kaya kung mang-hold up na ako, kaya kung mag-nakapatid. Pero nilalabanan ko pa rin yung ganong dahil sabi ko, paano one time, makalibre ka pangalawa. O dito, mas lalong kawawa sila. Yung pumapasok sa isip ko mga ganyan eh. Pagdating sa point na gusto ko nang gawin, parang wag mo nang gawin yan. Mayroon pang paraan tayo yung gano'n. Sige, nang yan, nakakapag-provide ba tayo sa kanya? Basta huwag lang siyang suko na sabihin na ayaw niya mag-dialysis. Dahil sa agarang tulong ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico ay labis ang pasasalamat ng mag-asawa. Pasalamat po kay Kung Zaldico po na
natulungan niya kami at maraming salamat po at God bless po sa inyo. Ang pagmamahal ng isang asawa ay walang katumbas. Ika nga nila, sa hirap at ginhawa ay magkasama hanggang sa huli. Pangakong anuman ang mangyari, mula noon hanggang ngayon, mananatiling magkasama, magpakailanman. Ayan mga ka-aksyon, yan ang sinasabing pagpapakita ng tunay na pagmamahal ng asawa sa kanyang kabiyak. Hindi lang mga ka-aksyon sa saya, hindi lang sa sinasabing kasiyahan or magandang buhay, kundi hanggang mga ka-aksyon sa problema at kahirapan at sakit. So yan ang tunay na pagmamahal ng mag-asawa. Mga ka-aksyon, sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. O kung kaya naman ay taga Caloocan City, bukas na rin po ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Again mga ka-aksyon, every Wednesday lamang po yan mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayo magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3 Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang Ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Action ko, may magagandang programa sa buong bansa. Action ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Action ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Action ko, si Kong Zaldico maaasahan. Action ko sa mga nangangailangan.